Nandito na naman kami ha. Guys, para sa inyo to, with the one and only Antishoe expert ha, si Boy Shabu. Guys, marami tayong gagawin ngayon, maraming naipon, matagal kami hindi nag-unboxing na Antishoe expert. Antishoe expert, yun, kasi busy kami dalawa ngayon dahil kumakayod tayo, para sa mga tao natin, saka sa mga tao, alam mo na. Kahit saan pa. Tanginan mo na, Jenny, please, stop, okay? So guys, mag-unbox kami para sa inyo, ikot namin kayo sa mga sapatos ulit. So, umpisa na natin. Ito yung Cherry Air Max. So, ito yung mga wala na sa box, ha? Mga binuksan mo na, di mo na natingin. Pakita mo sana yung Cherry sa likod. Ito. Yan, custom yan, galing Australia. Ito yung 1985 na shoes na custom na binibili, ginagawa niyang parang Nike yung Converse. Ang galing yan. Ang ganda, oh. Taga sa atin yan. Pino yan? Ano pangalan? 1985. Ito yung Bob Sager, ha? Bob Sager, tama. Sager Strong na ikot mo sa kanya, ikot ko to. Lapit mo yan kay Antishoe expert. Ikot mo dahan-dahan. Grabe. Yan, very rare yan. Sa tingin mo sa buong mo, mga 50 lang yan. Very colorful, ha? Oo naman. Pakita mo dito to, ya. Pakita natin, Yaya Swagi. Lapit mo dahan-dahan, ha? Close up na ba, ya? Para nakikita ng mga televiewers natin. So, yun, yung 7-Eleven, Ton. Ay! Oo. Ano ba? Oo. Kinasod mo to pag pumunta ka 7-Eleven. Oo. Uy, meron ako sapatos nyo. Grabe naman. Okay, so, ito yung bagong New Balance, Yaya Swagi. Ayan. Ito, nakalimutan ko yung pangalan nito. Sabihin nyo lang sa akin, pero napakagandang sapatos. Napakamahal. Ito, limited to eh. Sabi, ito yung bodega. Pakita mo. Ikot mo sa kanila. Uy, daming abubot Oo naman, Indian may-ari niyan. So guys, ito naman yung Stussy. Ganda no? Lapit mo sa kanila. Maganda rin yung likod nito, tingnan nyo guys. Ganda, ito yung black niya. Meron din. Ganda. So, Antishoe expert, sa kaupo, diyan ka na umupo, mag-unbox tayo. Okay. So guys, mag-unboxing na tayo. Ito, hindi mo pinakita. Dating ape yan na, yung sino bang banda? Kalimutan ko na, The Weeknd. Ikot mo naman sa kanila po. The Weeknd! Yata, guys, ha? Yata. Hindi ko alam, correct me if I'm wrong. Maganda. Okay, so yan, isa na natin unboxing natin, guys. Ito, yung Keith na New York na sapatos na Air Force. Ganda, blue and orange. Ganda, no? Okay. Pasensya na kayo, medyo ADHD dito kasama natin. Okay. Box tayo, okay lang. Wait na. Para may space tayo. Teka lang, dami na eh. Antishoe expert, pwede ka upo rito. Supreme, ha? Ito. Okay. Antishoe expert, ito yung ito yung friends and family na gawa ng ano ba tawag dito sa kumpanya na to? Guys, masyado na makalimutin eh. Nakalimutan ko pero ito, yan. Ito. Yun! Wow! Parang pang Mars, ha? Ganda. Hindi ko alam kung ito yung friends and family o hindi. O nandudol. Ganda, no, ya? Uy! Shoot. Mabato, ha? Ganda. Ikot mo sa kanila dahan-dahan habang na-explain ko. At may kasama siyang neon na okay. Tsaka may X, oh. Ganda. Gandang sapatos. So Ready-made, ha? Ready-made. Ready-made, yun yung kumpanya. Ready-made. Next. Yan, ito. Hindi ko na mamili kung ano gusto mo. Ito yung kay Seth Fowler. Oo, sapatos ni Seth Fowler. Basahin ko lang to. Guys, ito yung Dear Big Boy, it's a huge pleasure to send you these pair of stickers for us. It's not just a pair. We are underdogs origin under construction is creative platform and origin under Portuguese brand, The Origin. It's a collaboration sa kaibigan natin kay Seth Fowler. Yung kapatid ni Tony Fowler. So itong sapatos na to guys, napakaganda nito. Ito yung nanalo dito. The winner is Jason Diaz, bali taga Sydney artist siya. So ito yung sapatos niya. Origin, Portuguese brand shoes. Ikot mo sa kanila. Ang ganda. Yan yung Seth Fowler na signature. Wow, okay. Ayos to. At saka ang gaang. Ganda. Jeans to dito.
Galing, denim. Yan, ganda ng, ano to, parang pom, oh, galing mo, pom. Oo nga, no? Oh, parang Unatex, ha? Oh, made in Portugal, ha? Oh, made in Portugal, guys. So, ito, lagay na natin dito to. Baba mo So, ang yan. pangalan nito, Seth Fowler na shoe. Hindi, Tony Fowler. So, ang pangalan nito is, guys, under construction. Ang tawag sa kanya. Okay. Ito yung brand niya, oh. Yes, Ayun, yes. oh. Origins. Next. For more information, follow nyo si Seth Fowler sa Instagram niya, kaibigan natin yun. Pumunta siya dito lang. Napakabait nun. Ito yata yung Friends and Family to na ready-made. Ha? Okay ka lang ba nakatayo dyan, kumpare? Ito yung Friends and Family, guys, na ready-made. Yan yung kahon nito, yung plastikan mo. Ha? Wow! Wow, iba lang yung kulay na. Pero yan, Friends and Family, yan, siguro mas konti, mga 50 rin lang ginawa niya. Tapos meron siyang taling ganito. Yan, medyo mahal yan dahil Friends and Family, ikot mo sa kanila. Danda, pati yung lalim. Paano ko pinalit ko tong blue dyan sa orange? Pinagpalit ko lang. Dito na yung Friends and Family. Hindi nga lang papalit, tarantado paano papalit tayo. Ayun, vlogs. Gago talaga to. Ay, hindi, yung lace din. Okay. New Balance naman, itong dalawa galing kay Kuya Joy sa Dover Street Market, Singapore. Si Eddie na nagpadala nito. Tapos na natin kahon nito. Uy, ganda naman. New Balance na favorite ko, 574. Uy, ganda. Dover Street Market exclusive. Alam, ang ganda. Sobrang ganda. Purple? Purple. Ang ganda, guys. No? Ganda. Ang tawag yan, green apple? Hindi, green mango. Tignan mo, yung next, yung New Balance ulit. Antishoe expert. Yan. So, guys. Antishoe expert, kamusta yung alcohol business? Yun. Dami na kalaman, pero okay pa naman. Alco Plus, guys. Wow, ikot mo sa kanila. Ang ganda. Sobrang cute, pare. Hey, parang ito rin yun, ano? Iba lang kulay. Ang ganda. Hindi natin makatali dito. Ay, SNR. Oo. Boss Vincent ko, ha? Boss Vincent ko. Sa inyo pala to. SNR. Kami hotdog sa loob ko. Tangin na. Next. Patong-pato na lang natin mga bago papilos. Dito luto na natin bagong ko. Wait lang, ha? Ito na to. Wala to. Air Force lang na blanco to na puti. Next. Ayan, ito na. 4 na sunod-sunod natin to. Yung pare-parehas ang kulay. So ito na, guys. Yaya Swagi, lapit mo. Wow. Ito, no? Supreme. Wow. Ikot mo sa kanila. Dahan-dahan, ha? Gusto naman tao makita yan, Supreme. Alam mo, saan to inspired? Saan? Yung sa Rolls Royce mo. Ay! Diba? Yung sa, diba? Ay pala kaya kay Willie Titen, tsaka kay Wayne Titen. Okay. At tsaka kay Milton Titen. Okay? Ganda. So, ang Supreme magaling gumawa ng dunks sila, guys. So, yan. Dire-diretso natin yung dunks. Ang uhulihin natin, ito. Yes. Yan. Alam ko na pagka mas bulok ang kahon. Mas maganda. Totoo. Kaya, Swagi? Pag maganda yung kahon. Wow! Antay! Lapag mo lang sa sa'yo. Okay? Uy! Bulok, ha? Labas mo. Antay sa gandang sapatos. Sobrang quality dunks. Iba talaga pag gumawa ang Supreme. Tsaka SB. Iba talaga sila. Tsaka mayroon siyang buckle na meron ako ng mga high cut na ito. Ang ganda. Sobrang ganda. Ton, kailangan mo bumili ng Antishoe expert. Magkano ba yung mga ganito? Kasi lahat ng... Sa tingin ko ito nasa 35 isa. 35 lang? Oo. Gago, 35,000 pesos. Hello! Yeah, next. Yeah. Wow! Wow, na. Ito sa kanila, Antishoe expert. Mala Travis Scott to, ha? Ganda, no? World famous. Ay, nako, sobrang ganda na itong sapatos. Tsaka magaan din siya. Actually, mabigat siya. Antishoe. Tsaka ang tigas ng gawa. Pero, ganda eh. Next. Wala ko anong kulay ko. Okay. Ay, oo nga. Ganda natin. Nagpigil na. Oh, shit! Oh. Ang ganda. Yeah. Sobrang ganda. Pati si Yaya nagaganda, nakatawa si Yaya, bibilihan ka dito. Okay ba? Pag meron sa Rip Manila yan. Sana all. Dahil naging pera, lakas ng kwenta ng alcohol mo. So yan, guys. Ganda. Oh,
ganda. So, next natin yung, ano pa ba? Yan muna, ito. Ang dami, no? Ang dami na ipon. Ano to? Wow, ito gusto kong sapatos na ito. Ang ganda, oh. Stussy na, basta. Ay, oo. Zoom. Meron din sa rip niyan. Ito nga yun. alam mo, ha? Okay. Maganda yan, eh. Gawin muna natin dito. Next. Ayusin yung mga tali. Ito maganda. Ito, sobrang ganda. Yan. Puta, pinapawisan ako sa unboxing natin. Mainit. Wow! Edison Chen, Clark. Naglabas na sila dati na ito, di ba nasira yung ganito? Kung talagang sirang-sira, ito na yung reissue nila. See-through, ha? Ito, maganda invest ng mga sapatos, guys. Ito, mura. Hindi ganun kamahal. Thank you pala kay MC Velo dito. Sino mo ilalim? Pakita mo ilalim sa kanila. Pero, oo. Paano mo to? Ay, ganda nga. Ito pang madyong. May mga madyong. Hindi nung madyong. Oo nga, no? Paano mo to susutin? Naka-medyas o wala? Naka-medyas. Mukha naman gago, puta. Ilalo ka na dahil mo ingrown. Pangina mo. Ikaw, di ka nag-medyas eh. Magme-medyas ako. Okay, next! Teka lang. Yung muna. Yung isa muna. Yan! Hindi pa pa special. Yan, itong kahon na to, yan. Lagay mo plastic, ha? Basta yung mga durug-durug na kahon, yung mga... Uy, may diaper. May pumping pad. Wow, oh shit! Wow. Ganda nito. Itong duck blazer na rare to. Nakalimutan ko name nito. Pero napakagandang sapatos nito, guys. Yan. Japan release to eh. Meron tong karton, binibiling karton lang. Oo. Kasi parang milk carton siya, milk. Gandang sapatos nito. Blazer na duck na yun, missing. Ganun yan. Tingnan nyo maingay. Ito siguro inspired to sa taong nawawala, no? Parang ganun. Oo, ganun siguro. Yan, ito ano nyo to. Itong dalawa na. O, next. Meron pa siyang height, may weight, may hair, may eyes. Galing, no? Last seen on Chung Li Shi. Hindi totoo ito. Ano ka? Nakasulat. Basahin mo. Oo, walang tao. Walang tao siya. Okay. Explain nyo na lang kung ano to, guys. Hindi kami expert. Lalo na to, Antishoe expert ka. Hindi, pag sinut mo yung artist kayo pa para makakatulong ka, makahanap siya. Gago, taka malamang nahanap na. Tagalan na ito, gago. So ito na, tignan na natin ito. Ito na! Yeah, kailangan nyo makita to, guys. Ito, history. Isa to sa mga pinamagagandang sapatos at nakakuha akong dead stock. Thank you pala kay Depeche Mode. Depeche Mode. Si kay Simon Voltaire, ha? Malibog yun, pare. Isa itlog doon, pero puta, lumabas yung tabon doon. Ito guys, ito na. Yan na. Oh, shit! That's boring, huh? PE, ha? Oh my God. Brand new. Sarap. Ikot mo sa kanila, Antishoe expert. Yaya Swagi, ito talaga, pakibalot yung kahon nito, ha? Doon talagang kailangan natin. Sorry, ha? Ikuti ko na maayos, baka mamaya mamura na naman ako. Gago. Pero ang ganda. No? Meron pa siya sa'yo. Ganda. Sarap suotin na nito, no? So ito, anong year tong sapatos na to? Sa tingin ko mga 5, 6... 2017, gano'n? 2016, baka pa nga 10 years na yun, guys. Kasi yun yung isa sa mga pinakaunang PE. Isa pa yung pinaka. So yun, natapos din tayo. Hindi, marami pa mga sapatos doon. Antishoe expert. Kaya Swagi, pakita mo lang sa kanila isa-isa habang ina-explain ko. Kita, hindi na ako makapunta dyan. Puro-puro na ng sapatos. Yan, nakita na yata nila. So, pakita lang natin. Ito maganda, may buckle. Parang belt, to. Ganda, no? Yung Dubai, maganda yung red. Ayan. Ganda, no? Swoosh. Ganda. Ay, ang ganda ng Makakatira naman yung mata ko dahil sa mga aso. Walang hiya yung mga yan. So, yan yung mga iba. Pakita mo yung New Balance, Yaya Swagi. Maganda yan. Yung New Balance. Ito. Yan. Ganda, no? Antay, no? Ano to? Collab with Bating Ape? Hindi ko alam, pero ganda, no? So, guys, natapos din tayo sa tagal ng panahon. So, Antishoe expert, mag-question and answer portion muna tayo. Pwede ko muna dyan. Nakaharap tayo kay Yaya Swagi doon. Tarantado, hindi yan yung cellphone ko. Ito, kailangan ko na. Pero madisgrasya mo pa, ayaw ka. Okay, antay. Okay. Okay, first question, ha? Okay, lakasan mo boss mo, mamaya. Kasi last time, may nag-interview ka sa CNN, eh. Oo. Hinahanap nila yung question and answer, eh.
Putang ina. Sayang. Putang Sir Rico Hison ha. Belated happy birthday Sir Rico Hison. Maganda pala yung ano, congratulations ha. Ganda ng interview mo sa TV. Alam mo, sa totoo lang, nabubulol ako. Parang medyo kinabahan ako. Sorry. Pare, Sir Rico Hison yun. Puta naman. Historical broadcaster. Saka nga pala congratulations din kay Direk Sian Lim. O Direk Sian Lim, congratulations and salamat sa iyo, Direk Sian. Alam mo, napakabait na tao ng Direk Sian. Oo. Pakalaki ng titi. Game! Okay, first question. Oo. Sanchupapa, Oo. anong masasabi mo sa Nike SB Barong? Alam mo, parang... Bibili ka ba doon? Siyempre, Pinoy pride. Pero pag may barong, actually hindi ko pa nakita. Sana makita ko guys, hindi ako makakomment. Pero wala eh, siyempre galing sa atin. Kunyari may culture namin. Bibiliin ko yun. Para yung Jordan na ha? Oo. Ilan nabili mo doon? Ano yun? Umimik ka muna! Sanchupapa, Oo. isang taon na itong pandemic. Oo. Ano ang pinaka namimiss mong gawin? Lapit kaya Swagi, namimiss kong gawin na pumunta sa wilderness. Tagal na. Ang namimiss ko gawin is mag-abroad, tumugtog ka sa DJ, ano pa ba? Alam mo yung gatherings ng friends, siyempre sobrang nakakamiss, pero ganun talaga ang buhay. Taste lang tayo, kapit lang tayo guys. Siguro mga 1-2 years, hopefully maging okay lahat. Okay, so yun mismo yung mga, yung mga tao, tipon-tipon, no? Oo nga. Tsaka masarap yung kasama mo yung mga girlfriend mo, tsaka mga bagong mong girlfriend. Naglalakad sa mall. Namimiss ko yun eh. Hindi ko nagagawa ngayon, panay kondo lang eh. Pakita mo ha. Sanchupapa, malapit na magkaroon ng vaccine. Oo. Pag nakakabawas to ng libo, magpapabaksin ka pa ba? Sa kanila na yung vaccine. Puta naman, sana naman huwag naman ganun yung vaccine. Pero may sinabi silang vaccine na nakakabaw, which is okay sa akin. Pwede putok sa loob. Dahil ako lang. Ewan ko, basta... Gano'ng karami babawasan libo? 5%? Siguro ipatest mo na sa iba muna. Oo, sila muna. Tingnan muna natin guys. Para malaman mo talaga. Ganda ng tanong niya. Okay, next question. Sanchupapa, may warehouse ka ba ng mga box ng sapatos mo? Actually, kami Or dinidispose mo ang mga box nito? Actually, kami ni Yaya Swagi, kunyari, mga hindi ganun ka-rare. Lahat naman sapatos maganda, don't get me wrong. Pero yung mga rare na talagang mga mamahal na sapatos na kailangan mo itagong box na, alam mo, investment na rin siya. Alam naman namin ni Yaya Swagi ano yung mga tatapon tsaka yung mga invest na box. Halimbawa, ito, yung in-box natin. Matulad ng Supreme, itatapon ko na lang ito. Hindi, yung... Ito, tatago ko yung box na ito. Dahil PE ito eh. So may mga nakasulat. Pero yung box niya, ordinary lang eh, di ba? Pero may nakasulat eh. Bawal pa hindi nakasulat pero meron. Yun. May durug-durug na. Yes. Okay, next question. Yes. Sanchupapa, putok ko sa loob ng girlfriend ko, anong mapapayo mo po? Putang ina, maganda ka na. Pag naputok sa loob ng girlfriend, putang ina, yayain mo mag-jogging para tumagtag, para hindi tumuloy. Yun lang. Or maghanda ka na. Maganda ka na, tangina mo, bubunti ka ng tatay. Sige. Sige na, putok pa. Putok pa ko sa loob. Tanga na, take it from me. Ako si Mr. Putok sa loob. Tangina. Tangina, ilang beses na ako na walang tulog dyan. Magand lumabas yung dugo. Sanchupapa. Ano ang Nakakatay ako sa aso eh. Ano nakakapagpakilig sa'yo sa baba? Alam mo, gusto ko yung mukha. Gusto ko ng mistisa. Hindi. Tangina mo, tumahimik ka ha. Putangina mo ha. Papasa ako ng mga
Ako ngayon, gusto ko ng ano na inverted. Inverted. Siguro itong tanong na to, parang tanong din na paano ka, kumbaga ano yung mga katangian na nagpapakilig sa'yo na parang na-in-love ka. Sa babae? Oo. Siguro, ano, no comment, no comment. Dahil siguro, mabait, masarap kasama, lagi ka niya napapatawa. Alam mo yun, sweetness overload. Mga ganun gusto natin, di ba? Mga tangin na mo, Antishoe expert, ha? Okay, next question. Okay. Sanchupapa. Ito, luma yan ito. Since kaka-Air Max Day lang, ano ang best Air Max para sa'yo? Best Air Max, ang daming best Air Max, pero best of the best Air Max na lagi ko sinusuot, yung mga Atmos Air Max, ha? Mga Safari, mga Animal Pack. Basta Atmos. Magaling sila gumawa ng Air Max, yun ang mga lagi ko sinusuot. Pero yung pinaka-best para sa'yo, pinaka-gusto mo na pinaka-best? Pinaka-lagi ko sinusuot talaga? Hindi, yung best. Hindi yung sinusuot, yung best. Yun nga yung best kung ano lagi ko sinusuot. Yan yung favorite. Putang yan. Siraulo talaga. Okay, fine! Siguro yung best Air Max ko yung M&M na may pirma ni M&M. Yung M&M na Air Max na may pirma ni M&M mismo. Ang na to, hype to. Last two! Last na. Last. Sa Sanchupapa. Sa panahon ng pandemic. Nakakailang puto ka sa isang linggo. Puta ngayon, malakas. Dahil parang bakasyon ngayon, no stress eh. Ha? Minsan kaya ko sa 30 minutes, dalawa. Tanong mo siya. Ano mo sikreto mo? Ano bang kakain mo or ano pampadami ng ano yun lang, pampatigas. Lagi tumitigas at lagi kang buhay na buhay. Gago. Alam mo naman, sabay naman tayo kumakain lagi. Siyempre kailangan kumain ka na healthy. Nagbabarley ako, nagpa-fiber vegetable, exercise, maski na mataba ako, alam mo naman, marami tayo mag-exercise. So, yun, nakakapagpatigas ng titi. So, yun, guys, kondisyon dapat. Tsaka, dapat sagad sa tulog, no stress. So, kunyari, after mo mag-sex, matulog ka na isang oras sa amin, girlfriend yun, di ba? Di ba? Okay. Galing mo talaga masabi. Tawag ko rin sa di ba may siesta? Ito, sexta. Sexta. Okay guys, so huwag yung kakalimutan. Sexta ang sagot niya. Tapos tulog, tapos pagkagising. At tutuloy. Paano mo patiin mo rin? Paano mo patiin? Puta, nayayari tayo na ito eh. Okay, papatiin na namin yung mga subscriber. At mga laging nanonood at mga nagla-like. Thank you talaga. Thank you, salamat sa inyo talaga. Guys, may sabihin lang ako, alam nyo, pandemic ngayon. Sana napasaya namin kayo. Guys, condolence sa lahat ng nawala sa buhay. Alam ko, napakasakit na ito. Kaya huwag natin sila papabayaan mamatay na walang kapalit na ginhawa sa iba. Kumbaga, hindi natin sila papabayaan mamatay in vain. Kumbaga, tayo magsisikap tayo lahat para umasenso ulit tayo. Pilipinas, tumulong tayo, tulungan nyo yung tao nyo, tapos tumulong sa iba. Kung may sobra kayo, pamilya nyo. So, yun yung goal natin ngayon. Yun, once again, yun, nalulungkot ako. Daming kong kaibigan na nawala. Ang daming pamilyang nawawalan. So, yun, wag lang natin silang mamatay in vain. Yun lang para sa akin. Ano tayo? Fight pa rin. Tapit lang, no? Tapit. Yun, Antishoe expert, batiin mo na dahil mo batiin ulit. Yun, hindi ko nasulat eh. Kaya... Utang na So, guys, always stay safe, guys. Antishoe expert, may billing ka ba sa mga tao? Ingat kayo lagi, guys. Ano lang, ito, ECQ eh. So, after niyan, sana maging okay na mag-back to normal na. Pag marami na vaccine, sana maging okay na at resume na tayo sa dati. At! Hindi na mo sino ka. I love you.